Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! 26 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. At syempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Ako po si Diego Bandido. Diego Bandido! Kasama pa rin po ang pinakahenyo sa lahat. Henyo! Hindi na tender pero Diyose pa rin. Isa pong napakagandang magandang gabi! Gawasaag na yun yan. Ay, abaw! Maluoy ka! At syempre, hanggang alas 9 po tayo ng gabi! Yahoo! Walang makakapigil sa amin ni Tanghenyo! At syempre, shout out sa mga kabisyo po nating nakatutok sa atin ngayon. Manong driver, lalong-lalo na dyan sa pasahero mo, kanina pa dot-dot na kanyang cellphone. Ano ba yung pinapanood niya? Yan naman pinapanood mo. Grabe ka na insan, ha? Sobra-sobra ka na insan. Sobra-sobra ka na insan. Mekos-mekos na yan. O, mekos-mekos na natin yan. Insan, sobra-sobra na yan. Tornado! Ay, nako, buti na lang si Manong gising na gising. Ayan, Manong, maraming salamat sa pakikinig, ha. Thank you so much for making programang EDSA as your official radio station. Yahoo! At isa lang ang maipapangako ko sa iyo, Manong driver, at sa mga pasahero mo. Paliligayahin ko kayong lahat. Yeah, baby. Ay, abaw! Maloy ka! Let's go! Party, party! Ito programang EDSA! Itaas ang kamay, ipasok sa lobot. Itaas ang kamay, ipasok sa lobot. Amuyin ang kamay mula sa lobot. Anong amoy? Anong amoy? Isa pa! Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Amuyin ang kamay mula sa lubot. Anong amoy? Bao! Ay, abaw! Maloy ka! Grabe! Ang saya-saya sa EDSA! Ang saya-saya. Ang saya-saya, clap your hands. Grabe. Ano na, nanghihina ka na? Hinihigop na ba kita? Hinihigop ko na ba ang iyong enerhiya? Sorna, bebe. Sorna, bebe ko. Pakis nga. Ay, eto na lang, pag-usapan na natin ito. Mukhang nanghina ka sa akin. Eto, pag-usapan na lang natin to na isang nakita nating viral video ngayon ng isang preso, at hindi po dito sa Pilipinas, sa ibang bansa naman to. Isang preso po ang tumulong sa isang pulis na inatake sa puso. Na instead na makatakas siya, mas pinili ng presong ito na humingi ng sulong. Humingi ng tulong, at dahil nga doon, ang nangyari, nasagip niya ang buhay ng pulis. Nakakatuwa, mga kabisyo, ano? Na kahit sabihin nating preso, in fact, actually itong batang ito, notorious na sobrang makulit talaga.
sa ibang bansa. Pero nakitaan mga kabisyo, dito lang natin makikita na kahit gaano sabihin natin kasama ng tao, meron pa rin kabutihang naiiwan dyan sa kanya. Ano, lologikan na ba natin to, Tang? Sige, logikan mo na yan! Logikan na yan! Alright, logikan na natin to! Ano bang leksyon ang pwede nating makuha dito? Tandaan nyo mga kabisyo na it is true, it is true. Hindi katotohanan. English kasi. Sa pamamagitan po ng action natin, that will brought us in whatever situation na nandun tayo. Kung nasa sitwasyon po tayong nahihirapan tayo, kung nasa sitwasyon po tayong ang daming tambak, sunod-sunod na problema, it is because of the series of choices that we made. Diba? Kung halimbawa ikaw ngayon ay nakapag-asawa ka ng maaga, hirap na hirap ka sa buhay, it's because of the decision that you made. Nung kabataan ka pa, sinabihan ka na ng magulang mo, alay, huwag kang papatol sa kanyan kasi ang mangyayari sa kanyan, baka mabuntis mo ng maaga yan. Magiging batang ama ka. Ikaw ba si Angelito? So, hindi ka nakinig. Hindi ka nakinig, boy. Sa tatay mo, ayun, nakabuntis ka. Maaga kang nag-asawa. Ngayon, ang hirap ng buhay mo. Nakikita mo yung mga classmates mo. Nakakabili ng mga iPhone. Tapos ikaw, nipagbili ng gatas, hindi ka makabili. Sayang ka naman, bata. Diba? Eto mga kabisyo, tandaan po ninyo na kahit anong influence po ng paligid natin, ng mga nasa paligid natin, at the end, it is still your decision to make. Even po, yung creator natin, yung Panginoon, di ba? Hindi nga po siya nag-i-intervene pagdating sa freedom of choice natin eh. Ito po yung free will na tinatawag because free will is God's greatest gift to humanity. O, di ba? Kinreate po tayo ng ating Panginoon to give mankind the gift of free will. The gift of choice. And pwede niya naman pong gawin na maging robot tayo, maging sunod-sunuran po tayo. Diba? Pero hindi niya po ginawa kasi He made us for the purpose of relationship and love. At both po ito, hindi po natin magagawa na magkaroon ng relationship at pagmamahal kung hindi po nag-i-exist yung power of to choose. O ayan, malinaw na malinaw sa'yo kung anumang ang sitwasyon mo ngayon. Kung maganda yung buhay mo, definitely because of the choices you made. Kung medyo hirap na hirap ka, because of the choices you made din. Successive mga choices na ginagawa po natin. Pero mga kabisyo, hindi pa naman huli ang lahat. Kung ikaw ay nahihirapan, nandyan ka ngayon sa baba, you still have a lot of choices to be made na. Maalis ka dyan, na umangat ka. Do something. Okay? Kaya wag niyong kakaligtaan sa nalalapit na October 30, Diego Bandido por Kapitan! Saya! Clap your hands! Okay, malinaw ba sa lahat? Alien! Alien! Oras natin, 34 minutes after 7 o'clock. And you're still locked in right here, dito po sa pinakakulit, pinakamasaya, at walang makakatulad sa enerhiya natin dito sa programang EDSA. Wala, nag-iisa lang sa buong Metro Manila. Okay, shout out muna tayo sa bagong sakay dyan. Welcome po dito sa sakayan ni Manong Driver. Paupuin, dikit-dikit, usog-usog ng konti. Ayan. Ilayo mo yung cellphone mo, baka pitikin niya mamaya. Alright mga kabisyo, tuloy-tuloy po natin magagandang tugtugan. And right about now, I'm gonna give you a song. And this is a very cool song. One of my personal favorite, by the way. From the Google Dolls with Irish. This one's goes out for everybody. Dito pa rin po sa programang EDSA! Love